tawag lang balik, nanayo pa mi. May kanin na, ulam na lang wala. Tama mamaya ang kanin na yan. Di ba maglulor ka? Oo. Oh, gamitin mo to. Para mahagis mo dun sa tulo. Yan. Para paghagis mo. Di ba sabit yan? Mabigat to eh. May palutang eh. Sige mamaya, mga testing. Malamig ba? Kaayos muna tayo ng ating gamit mga vegan. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Magandang ano natin ngayon mga vegan, dahil makikita nyo na yung ilalim nung pinupuntahan namin. Makikita nyo na yung ilalim ng dagat. Gagamitin na natin tong ating goto. Gagamitin natin tong ating goto from noon. Alam na. Okay mga vegan, update na lang tayo mamaya. Malas natin mga vegan. Hindi pa masyado nakakakuha ng video sa ilalim eh. Ayan yung camera natin eh. Ayan yung camera natin. Natapik ko yung ano, yung casing. Natapik ko, bumukas. Ayun, basa. Lugi na agad. Dali naman tayo. Yan. Yan natin nadali oh. Meron tayo lapu-lapu. Yan. Ayan. Nandun pa yung mga kasama natin. Dalawa. Ayun. Nandun pa sila. Ayun. Boss Jojo tsaka si Boss Mike. Medyo nalilibang pa. Marami siguro silang nahuli. Ayan. Pandali natin. Ayan, tinira ni Batang. Taklobo. Ayan, meron tayo isda. Ito pa yung dalawa, nanguhuli pa sila. Siguro marami silang nadadali kaya medyo nalilibang. Anong oras na ba? Sina pala. Tanghalian na mga vegan. Tama to. Mapapalaban tayo ng kain nito mamaya. Pagka ganitong ako'y lugi eh.
Pero may yung aking camera yung nabasa. Bago yung lurgoy nakakaisang huli pa eh. Nasabit na. Yung pinakaagad tayo ng sandaan. Bale, nag-enjoy naman tayo. Ayan, my God. May mga divers pa. Ayan. Lumusog na kanina yung mga yan. Doon sa tabi ko. Sa pwesto ko kanina. Ayun, lulusog ulit sila. Baka nagutom lang itong mga to kaya umahon. Ayan. Palusog na ulit sila doon. Ayun. Kung may nakikita yung mga alon na puti, napakalalim na nun. Diyan sila lulusog. Ayan. Oh, mashallah! Kaya ali kaya boy, puteti yan. Ayos. Amis yan boy. Tam-ace. Marami din akong huli. Ang liit nga lang. Tapos may mahaba. Lapu-lapu rin ako. Ano yun? Yung brown. Yan, team ano? Maganda rin doon. Maganda rin doon sa pinestuan ko. Ayun, doon lumulusong yung diver. Ayun ah. Ayun mo. Sila lumulusong. Tignan nyo naman, mga vegan, oh. Umanga pa. Yung tigas sa baw niyan. Sarap. Ano, vegan? Magaur? Oh, marami din dali si Batang. May igat pa, boy. May igat. Baby igat. Oh, may baby igat pa yan. Ano, may baby igat. Oh, may baby igat. Pinatos ni Batang. Baby pa eh. Hindi na tayo. Masama ang ano ko ngayon. At sawa pakiramdam ko. Excited makunan yung ilalim eh. Ano na naman nangyari. Next time bibili. Oh, dito tayo. Buti na lang, marami tayong huli ngayon. Pag-ilis nakabawi-bawi. Bawi-bawi sa alubog. Yun na mga vegan. Para maluto na natin yung ating tanghalian. Ating mga huli. Ayan na, vegan! Kulo na! Tamis! Ayan mga vegan, purutan mo yan. Tanglad, sibuyas, kuya, bawang, daon ng sibuyas. Natin yung ating lapu-lapu. Parang steam yan. Mas maganda ko ilalagay nyo dyan sa 7-Up. 7-Up Sprite. Ilalagay natin lapu-lapu. Mga vegan.
Oh, buti yan kasya. Yan. I-steam lang natin mga vegan. Yan mga vegan. Matapos ang 25 minutos. Ayan na siya. Oh my God! Ooh. Wow! Lapu-lapu. Ay, luto na to mga vegan. Lalagyan na natin siya ng sangkap. Ayan mga vegan, ang ating ito-topping sa ating steam. Meron tayo repolyo. Meron tayo bell pepper, carrots, mayonnaise, at queso. Ayun mga vegan Yan ang ating steam lapu-lapu. Yan ang ating nahuli. Yan. Mahal na to dito. Malaki. Gusto ng mga Saudi. Ang ganda natin siya. Guys. Tignan mo na natin siya ng paminta. Paminta? Tignan na natin. Ayun na natin siya ng mayonnaise. Pakabay kang paminta. Oh! At, ang lechon. Ang ice. Grabe naman vegan. Gusto bang? Oh! Lechon yan. Ano bang lechon yan? Vegan. Ikuan. Natin na dyan ang carrots. Luma, Wala mga vegan. tawag lang balik, nanayo pa mi. Natin na repolyo. Ito ang ating keso. Yan mga vegan. Yan na. Yan natin siya ng cheese. Yan mga vegan. Yan pa. Okay, hindi natin design. Para ba nakang kumain? Yan mga vegan. Ay, siya eh. Ay, keso matamis. Oh, vegan. Ay, kain na vegan. Ay, yan na to, vegan. Ba, basta. Nakaka naman eh. Ano siya ng yan? Kaya kita. Oh. Oh. Ano loloy? Ha? Ano daw? Yan, mga vegan, tatapos lang natin yan. Yan, oh. Yan, picture vegan. Pero mo. Tapos. Pangat mga vegan! Kaya natin daw. Ayun o. Tamis! Ayun o, macho. Wala po. Tamis mga vegan! Ayos! Oh, Kinakain tayo nito. Kapsa. panat!